kami godang debata mula jadi rasa jadi silakan ni rohani hula-hula namion suaksoni nak kami di angka beruna sonari takas jalan godang debata mula jadi. Kasoran Radai. So di ba? Paglan namin ito. Ang sopa karugan ni Bulan namin. Radai Bajay ito. Pama ko lang sa pera. Asal sa pahapon.